Good morning, Kuya! Good morning, mga kasangbahay! Lunes na naman po at ang ating pag-uusapan dito sa Usapang Pangkalusugan ay tungkol sa alopecia areata. Alopecia areata is an autoimmune disorder that causes falling out of hair. So, nalulugon po yung hair. No po. Marami pong iba't ibang klase ng alopecia areata. One would be alopecia areata totalis. Ibig sabihin po, nawawala po yung buhok sa ulo. Pag naman po sinabi na alopecia areata universalis, ibig sabihin po, yung buhok po sa entire body ay nawawala din. Lahat po yun. Mula po sa ulo hanggang, kung kahit lalaki po, walang bigote, walang balbas, babae lalaki, wala pong kilay, and lahat po ng buhok sa buong katawan. Yun po yung alopecia areata universalis. Pag sinabi naman pong diffuse alopecia areata, yan naman po ay sudden thinning, nagninipis po yung buhok, compared po dun sa usual alopecia areata presentation na patchy-patchy po or patches ang pagkawala po ng buhok. At mapapansin nyo dito, yung mga patches po na yung talaga hong makinis, ano? Wala po talaga yung makikita natin ng spot na pinaglalabasan po ng buhok. Ito po ay makintab din. Ito po ay wala pong pamamaga, wala pong pamumula. Pero, ang mga pasyente po ay nakakapansin ng pangangati kapag ito po ay bago maglugon. Okay? Now, na-mention po natin ang alopecia areata is an autoimmune disorder. So, may kinalaman po dito yung immune system ng individual. So, sinasabi po na ang cause po nito ay unknown, pero may genetic predisposition. Ibig sabihin, you need to have these certain genes po para mangyari po na pwede kang maka-experience ng alopecia areata. Pero marami po itong triggers. So like, kahit ano pong mga sakit na may kinalaman po ang immune system, stress can be a trigger. Yung mga pasyente po, bago po i-diagnose ng alopecia areata, ay chine-check po ng mga doktor kung ito po ay may ibang immune problem o kaya po merong mga hormonal problems. Like kunyari may problema po sa thyroid hormone, it can also be a factor para po din sa hair loss. Okay? And this is also common among asthmatic patients. So, this is really multifactorial. Pero ang importante po dito ay ma-identify po kung ano po ba ang nagkukos ng trigger, ba't lumalabas ang pag-atake ng alopecia areata. Kasi napansin po, according to studies, yung isang pasyente po na nagkaroon ng alopecia areata, pag yan po ay na-manage, years after, kapag kung nagkaroon ng same trigger, nagkakaroon na naman po ng panibagong attack. Okay, ito naman po ay hindi isang seryosong condition. But of course, meron po itong aesthetic implications kung kaya pwede po itong maging sanhi ng anxiety and depression sa isang pasyente. Kung kaya, ito ay dapat din talagang i-manage. Of course, hindi naman po natin magugustuhan na magkaroon ng patsi-patsi na hair loss. Okay, lalo na siguro sa mga whether babae or lalaki. Pag lalaki, lalo na po, kitang-kita po na yung kawalan po ng mga buhok no in patches. And for the case of the main form of alopecia areata. Dahil na-mention po natin kanina, di ba, may tinatawag po na alopecia areata totalis, yung buo po na buhok sa ulo ay nawawala. So, yung common po usually is it is in patches. And din pong mga naglo-lose ng hair, it varies po in different individuals. Yung iba po, kumbaga isang patch lang. Una kasing laki po ng 25, ng 25 centavo coin. Pero, as you go along, pag hindi po na-identify ang trigger, yan po ay patuloy na lumalaki. At if you have like several patches, they can come together and form a big one. Okay? So, and pag sa babae naman, kahit pa sabihin natin na mahaba po ang buhok, at kayang takluban, still, it can cause anxiety sa mga babae din. Hindi ho ba? Yan. And so, ito ay napaka-importanting ma-manage. So, usually, paano po ba yung management ito? First, like what I mentioned, napaka-importanting i-identify ano yung trigger, ano yung nagpalabas. So, kung ang isang individual ay laging stressed. So, basically, we have to promote or we have to reiterate the importance of keeping the body at its most or optimal health. Okay? So, napaka-importante po sa kompletong tulog. Okay? So, dapat nakakapag-recharge ang mga cells. Okay? Well-balanced diet. So, you have to increase also yung inyong food intake, especially yung mga vegetables or anything that has mga vitamins po, especially biotin, napaka-importante. And yung mga microminerals po, napaka-importante, microelements, like yung mga zinc, okay, very important, selenium, importante din po yan. What else? Okay, so, meron pong mga binibigay, since we mentioned about these being an autoimmune disorder, okay, so may kinalaman sa autoimmune system, if this is very active, mas nag-trigger po ng hair fall, so kalimitan nagbibigay po ng corticosteroids ang isang dermatologist. Okay, so sometimes po, pwede po yan ay topical, may pinapahid po na lotion or cream dun sa site of, affected site rather, or
Sa clinic po, minsan po nag-i-inject din po dyan. Ano? Okay, so meron din pong mga immune therapy po na mga ini-inject ang mga doctors para po yan po mabawasan po yung mga antibodies na nag-a-attack sa hair follicles, thereby decreasing po yung chance ng paglugon ng buhok. Muli po, ito po si Dr. Sara Barba Cabudil na nagpapaalalang, let's take care of our skin because this is a reflection of what's going on inside our body. Para po sa ibang skincare tips, tutok lang po dito sa Good Morning, Kuya!